Puntong ito ay po dadako na po tayo sa ating ulat sa COVID-19 at tinipos naman sa atin yan ng ating Department of Health, Center for Health and Development, Bicol. At ngayon po ay November 28, 2022. Mapapakinggan po naman natin ang ulat sa COVID-19, ang healthcare utilization rate na dadalhin sa atin ni Miss Hayden Dahl, Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit ng DOH Bicol CHD. Siyempre pa ang COVID-19 updates, no? Atid sa atin ni Miss Angela V. Prianas, Project Assistant 3 Information Officer, Health Promotion and Communications Cluster. At siyempre ang COVID-19 vaccination updates, atid sa atin yan ni Miss Twinkle B. Lorilla. Ang ating po namang National Immunization Program Nurse Medical Coordinator Family Health Cluster ng DOH Bicol CHD. At hindi na po natin patatagalan, alamin na po natin ang update ng healthcare utilization rate dito sa Bicol Region with Miss Hayden Dahl. Magandang umaga po. Live na po tayo. You're on the air now. Go ahead, please. Ayan. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa ating mga tagapakinig at taganood sa ating programang Ulat sa COVID-19. Ako po ay mag-uulat ukol sa healthcare utilization rate as of November 27, 2022. Ang healthcare utilization rate report ay based po sa mga inputs ng mga hospital natin sa DOH Data Collect Dashboard or Tracker. Sa kabuuan, ang mga ospital sa Bicol Region ay nakapaglaan ng 826 COVID beds, kung saan 89 beds dito ang nagamit, katumbas ng 10.8% utilization rate. Ito po ay nasa low risk based sa category risk. Samantala, sa 65 COVID ICU beds na nailaan, 7 beds nito ang nagamit katumbas ng 10.8% at sa 98 mechanical ventilators, 6 nito ang nagamit katumbas ng 6.1% utilization rate. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate ng COVID-19 reference hospitals po natin dito sa Bicol Region. Ang Bicol Medical Center ay nakapaglaan ng 65 COVID beds at 17 dito ang nagamit katumbas ng 26.2% utilization rate. Samantala sa 5 COVID ICU beds na nailaan, 4 nito ang nagamit katumbas ng 80% at sa 25 mechanical ventilators, 4 nito ang nagamit katumbas ng 16% utilization rate. Ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, sila po ay nakapaglaan ng 63 COVID beds at 3 nito ang nagamit katumbas ng 4.8% utilization rate. Samantala, wala namang naitalang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly known as BRTTH, ay nakapaglaan ng 95 COVID beds at 6 nito ang nagamit katumbas ng 6.3% utilization rate. Samantala, sa 20 COVID ICU beds na ilaan, 2 beds ito ang nagamit katumbas ng 10% at sa 43 mechanical ventilators, 1 nito ang nagamit katumbas ng 2.3% utilization rate. So, ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga probinsya ng Bicol Region. Ang Albay ay nakapaglaan ng 22 COVID beds at wala po ditong nagamit. Wala din pong nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Camarines Norte, sila po ay nakapaglaan ng 132 COVID beds at 32 dito ang nagamit katumbas ng 24.2% utilization rate. Samantala, wala namang naitalang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilators for COVID cases. Ang Camarines Sur naman po ay nakapaglaan ng 21 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang Catanduanes, sila po ay nakapaglaan ng 51 COVID beds at 3 nito ang nagamit katumbas ng 5.9% utilization rate. Samantala, wala namang naitalang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilators for COVID cases. Ang Masbate naman ay nakapaglaan ng 8 COVID beds at walang naitalang paggamit.
Ang Sorsogon naman, sila po ay nakapaglaan ng 26 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga lungsod ng Bicol Region. Wala pong naitalang paggamit sa COVID beds, including mechanical ventilators, sa mga lungsod ng Ligao at Naga. Samantalang sa Legazpi City naman po, sila ay nakapaglaan ng 74 COVID beds, kung saan dalawa nito ang nagamit katumbas ng 2.7% utilization rate. Wala din pong naitalang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Tabaco City naman po, sila ay nakapaglaan ng 24 COVID beds at isa nito ang nagamit katumbas ng 4.2% utilization rate. Ang Iriga City, sila po ay nakapaglaan ng 28 COVID beds at isa nito ang nagamit katumbas ng 3.6% utilization rate. Ang Masbate City naman po, sila po ay nakapaglaang ng 37 COVID beds at 8 nito ang nagamit katumbas ng 21.6% utilization rate. Wala din pong naitalang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Sorsogon City naman po, sila po ay nakapaglaan ng 79 COVID beds at 16 dito ang nagamit katumbas ng 20.3% utilization rate. Samantala, sa 7 COVID ICU beds na nailaan, isa nito ang nagamit katumbas ng 14.3%. At sa 7 mechanical ventilators, isa nito ang nagamit katumbas din po ng 14.3% utilization rate. So yun lamang po para sa Healthcare Utilization Rate Report as of November 27, 2022. Again, this is Miss Highland Dal, Health Program Officer 2 ng DH Bicol CHT Health Facility Development Unit. Maraming salamat po. Back to you po, Sir Marlon. Maraming salamat sa iyo, Ms. Hylinda, para sa update on healthcare utilization rate sa Bicol Region. Okay? Napakinggan po natin ang ulat mula sa DOH Bicol CHC. And at this juncture, punin naman natin ang COVID-19 updates as of this time. And of course, nandiyan po si Miss Joanna V. Prianas. Magandang umaga po. Miss Joanna, please come in. Good morning po, Sir Mardon, and sa lahat po na nakatutok sa ating ulat sa COVID-19 Bicol with the Philippine Information Agency. So ito po yung ating COVID-19 updates na datos mula November 20 to November 26, 2022. So mayroon po tayo 192 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan ang ating daily average cases ay 27. At kung ikumpara po sa previous week na November 13 to November 19, mayroon pong 2.04% decrease. Ang ating new severe and critical naman po ay 4 at 2 na verified deaths. So pumunta na po tayo sa distribution ng 192 cases from November 20 to November 26, 2022. So sa Albay po, mayroon tayong 24 new COVID-19 cases, kung saan ang Legazpi City ay may 14, Kamalig 3, Tabaco City 2, at tig-iisa naman po ang Bakakay, Ligao City, Malinaw, Pulangi, at Tiwid. Ang Camarines Norte ay mayroong 17 new COVID-19 cases, kung saan 7 ay mula sa Daet, 3 mula sa Labo, 2 naman po sa Mercedes at Binzons, at tig-iisa ang Basud, San Lorenzo Ruiz at Santa Elena. Ang Camarines Sur naman po ay mayroong 100 new COVID-19 cases from November 20 to November 26, 2022, kung saan 32 ay mula sa Naga City, 7 ang mula sa Pili, 6 sa Kanaaman, 5 sa Iriga, 4 naman po ang mga sumusunod na munisipyo, ang Goa, Libmanan, Milaor, Tigaon at Tinambak. 3 naman mula sa Kamaligan at 3 rin po mula sa Nabwa. Ang mga sumusunod na munisipyo naman po ay may tig-2 kaso ng COVID-19. Ito po ang Bato, Mula, Calabanga, Presentacion at San Jose. Samantalang tig-isa naman na bagong kaso ng COVID-19 ang Baaw, Balatan, Bombon, Cabusao, Caramoan, Cainsa, Lupi, Inalabak, Ocampo, Pamplona, Tagay, Sangay, San Fernando at Sipocot. Sa
Catanduanes naman po, mayroong 10 bagong kaso ng COVID-19 kung saan 6 ay mula sa Virac, 2 mula sa Pandan at tig-isa ang Bato at Caramoran. Ang Masbate ay mayroong 22 new COVID-19 cases kung saan 15 ay mula sa Masbate City, 3 ang mula sa Mogo, at tig-isa ang Baleno, Balud, Kawayan at Milagros. And lastly, for Sorsogon, mayroon pong 19 new COVID-19 cases kung saan 8 ay mula sa Sorsogon City, 3 mula sa Magallanes, 2 mula sa Hubat, 2 rin po mula sa Matnog, at tig-isa naman po ang Bulan, Gubat, Irosin at Prieto Diaz. So that totals to 192 new COVID-19 cases for Bicol Region from November 20 to November 26, 2022. So ang total na bilang na po ng COVID-19 cases na na-report sa Bicol Region since nung una tayong nakapagtala noong March 27, 2020 ay 65,536 kung saan ang Albay ay 9,171 na po ang total na bilang ng COVID-19 cases na naitala. Ang Camarines Norte ay 4,490, Camarines Sur 18,735, Catanduanes 3,612, Masbate 6,013, Sorsogon 9,061, Legazpi City 4,399, Naga City 9,789, and others or yung mga mula sa ibang rehiyon na dito na po naitala sa Bicol Region ay 266. For our recoveries from November 20 to November 26, 2022, mayroon pong nai-report sa ating RESU na 154 new recoveries. Ang Albay po, mayroong 49 new reported recoveries, Camarines Sur 28, Catanduanes 5, Masbate 12, Sorsogon 17, and Naga City 43. So ang total na bilang na po ng recoveries for full Bicol Region ay 61,654 or 94.08% ng total na na-record na cases sa ating rehiyon. And for our deaths, mayroon pong 2 na inaitala. Ito po ay mula sa Albay na isa at isa rin po mula sa Sorsogon. So our total deaths is 2,670. So paalala po natin dito sa deaths na ito pong report ay hindi po nagre-reflect ng actual date of deaths ng mga namatay ng mga pasyente kung kailan sila namatay, kundi ito po ay base sa mga validated reports kasama yung kanilang mga death certificates. And lastly, for our active cases, as of November 26, 2022, mayroon po tayong 1,212 active cases. So yun lamang po for our COVID-19 updates. Back to you po, Sir Marlon. Thank you so much, Miss Joanna Angela V. Frianas for the COVID-19 updates mula dyan sa DOH, Bicol CHDN ho. Yan, konti lang po, pero meron pa rin. Kaya kailangan pa rin na mag-face mask, magpabakuna, magpa-booster po tayo para sure ang ating protection. Okay, tuloy-tuloy. At para sa atin naman, COVID-19 vaccination updates. Ito na yung sinasabi natin. Papapakinggan po natin ang updates ang of this time mula kay Miss Twinkle P. Luridia. Magandang umaga po, please kami po. Magandang umaga po, Sir Marlon, and sa atin pong mga listeners. I will be giving po yung ating COVID-19 vaccination updates as of November 26, 2022, 6 a.m. Next slide po. So, yung atin pong COVID-19 vaccination accomplishment, ang atin pong target ay 4,264,048 at as of November 26 po, yung number ng nabakunahan na po with at least one dose ay 3,941,720. Samantalang yung which is 92.44% po ng coverage. Ang atin pong total doses administered ay 7,687,879 at ang ating fully vaccinated coverage po ay 84.93. Para po sa overall accomplishment with at least one dose, makikita po natin yung mga naka-green, sila na po yung naka-achieve ng 90% and above coverage. Ito po ay ang mga probinsya ng Albay with 95.04%, Camarines Sur 94.48%,
Catanduanes 112.19%, Sorsogon 90.91%. Samantalang yung mga nakadilaw po or yellow colored ay 75% to 89% coverage, which are the provinces po of Camarines Norte with 82.30% and Masbate po 86.36%. Next po. Yung atin naman pong fully vaccinated coverage sa ating mga probinsya, nangunguna po ang probinsya ng Catanduanes with 108.87%. Kung mga pangalawa po ang probinsya ng Sorsogon with 83.05%, Camarines Sur 83.04% and Albay 81.02%. Ang Camarines Norte naman po 74.60% and ang Masbate po 74.14%. Para naman po sa ating mga cities, sa Legazpi City po, naka-achieve na ng fully vaccinated coverage na 115.48%. Masbate City po with 103.40%. Naga City, 100.73%. Tabaco City, 96.89%. Sorsogon City, 96.80%. Iriga City, 94.36%. At ang atin pong Ligao City with 89.46%. Samantala, sa atin naman pong mga priority groups, sa ating health workers po, 177.98 na po ang fully vaccinated. Samantalang sa ating senior citizens ay umabot na sa 66.09%, ngunit kailangan pa po natin itong pataasin. Individuals with comorbidity po ay nasa 91.23 na ang percent ang fully vaccinated. 12 to 17-year-old po, 113.27%. Samantalang 5 to 11 years old, 37.64%. At the rest of adult population po ay 93.23%, which gives 84.93% total pong fully vaccinated sa Bicol region. Lahat po ng yan ay ma-access natin through this link na nasa inyong mga screen para maging updated po sa latest coverage ng ating mga LGUs. At inaanyayahan din po namin ang mga iba pa pong hindi bakunado na makapagpabakuna na po sa mga nearest vaccination site sa inyong mga munisipyo, lalo na po sa December 5 to 7, yung atin pong Bakunahang Bayang Part 2 Special Vaccination Days. Naglalayon po ito na mabakunahan, lalo na po makareceive yung mga needed ng first booster, as well as po yung ating 5 to 11 years old po na mga bata, kasi alam po natin na may pasok na po at ngayon na incoming Christmas season and holidays, marami po ang influx ng tao sa ating probinsya. So mas maganda po na vaccinated na ang ating mga kababayan po dito sa Bicol. Yun lamang po, Ms. Twinkle Lorilla po sa National Immunization Program. Thank you po. All right. Maraming salamat, Ms. Twinkle B. Lorilla, National Immunization Program Nurse Medical Coordinator, for the COVID-19 vaccination updates for today. Mga kaibigan, yan po naman ang ating mga detalye para sa ating ulat sa COVID-19 Bicol ngayong November 28, 2022. Natin sa atin yan ng Department of Health. Sa pamumuno po naman yan ni Director Ernie Vera. At siyempre pa, ang inyong Philippine Information Agency Region 5. Kami po ay magbabalik. Maraming salamat sa inyo dyan sa DOH 5. Kami po ay magbabalik. Makalipas ang ilang mga paalala.